Yun, masama mga to friends. Sudo Rider here, signing on dito tayo sa Muntinlupa at papakataw ko ng office. May share lang ako sa inyong app na downloadable via Google Play. Not sure lang kung available ito sa Apple Store. Ito yung Magic Earth offline map. Free siya, free application. Wala nga siyang option as motorbike. In-app purchase. Yan. Select natin yung work. Nakasave na ako. And clean mo lang, i-ano mo lang siya. I-start mo lang ulit niya. Yan, automatic. Then select mo yung start. Kakalculate niya yung ano. Usually bigay niya ng option highway o national mostly as highway. Then hindi ka naman nag-proceed dun sa route na yun, i-route niya yung yung location mo. Next year siguro hopefully makapag-gaya na tayo mga adventure ride natin na plano, long ride, solo ride. Yan mga kamoto friends, laking tulong yan ng Magic Earth. Download mo lang siya sa Google Play, then download mo yung map ng Philippines o kung saan kayong lugar, nasa US kayo o meron kayong download mo lang yung mga map na yun. Offline mode, hindi mo na kailangan ng data, basta GPS signal lang, mabilis naman siya mag-update base sa aking smart cellphone na gamit ng location. Usually suggest niya yung fastest route, siyempre expressway. Pero pag hindi ka naman nagpusin doon, re-route niya yung current location mo kung saan ka. Yan, bagong espalto dito, bagong marking. Hopefully tagal to. Yun naman sinare ko sa inyong app via Google Play. Ayun ang may tutulong ko sa inyo, or may share na idea or na magagamit nyo sa inyong biyahe. Alternative siya sa Waze, Google Map, Here Map, Maps.me, kung ano mang gamit yung navigation. Alternative to. Saka wala ka nang bibili na feature niya, andyan na lahat. Free to download and all ka na ito. Fully featured offline map, mga kamoto friends. Try ninyo, para sa akin okay siya. Pero meron din naman akong Here Map, pero mas okay sa akin to. Meron din siyang voice navigation, and pwede siya sa kotse, bus, big bike, at pwede siyang HUD display sa kotse. Pag naka-landscape mode to, meron siyang driver's assistance. Basta kamoto pa yun, nalobat yung battery ng GoPro. Sasalita ako, wala na pala. Yan, gamit ko ngayon yung kanina, yung Magic Earth. Yan, nasana na ako ngayon.
Shell C6 Taytay. Yan, ito yung naka-driving mode siya. Ito lang alam kung nagre-recording yan, no? Gas, parking, okay na. Search button, overview, audio, define roadblock. Ayun, pwede ako mag-define ng roadblock. Driver assistance, recording, save mode. Confirm ko na lang kung nag-save mode siya. Route description, route profile, setting, head up yan, head up display sa mga kotse. Yan yung landscape mode na mayroon driver's assistance. Yan mga moto friends, pauwi na rin naman ako. At mayroon doon isang motovlogger din siguro yun, naka-NMAX. Naka-NMAX, may camera din siya eh. Siguro motovlogger, hindi ko alam. Isaac. Yan, at kung nakaabot kayo dito sa part na to, sa video na to, maraming salamat. Thank you very much. Stay safe, stay home, stay healthy and stay clean, and pray always na maging okay na lahat. Since meron tayong vaccine, hintayin lang natin yung ating final decision kung mapagbabakuna tayo, papabakuna. At don't forget to subscribe, like, share, and comment. Kaya may katanungan kayo, suggestion, pwede natin gawin yan, sagutin sa aking mga kaya, to the best of my knowledge. And don't forget to click the bell notification icon para update kayo sa mga video upload ko, community post, shout out, and soon giveaway malabak dito. Good vibes, hindi lang tayo makakamoto friends. Magbawa ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa ang araw-araw ang biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. It's good to ride here. Pasok. Bigay yan. Diba? Kung na bibigay ka. Then, this good to ride here. Good over here. That's up. And peace out. And see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.